Tap. Charge. Trigger finger out. Okay. Deliver 5 rounds. Firing. Firing. Hit. Pinapakitaan na tayo ah. Release magazine. Parang ano, dinaganan ka na Pinaldag. nagmamasahe. Ganyan. Up. Kita mo yan. Kaya masakit kayo na yan. Bala mo, goodbye Philippines sila rin ang kaya. Solid yan. Akala ko tatawa ko. At saka mabilog eh. Hi ma'am, nice one. Unano na rin sa serve tao na yun ma'am. Apin labo din eh. Bali serving namin unit, can discounted price. Tapos sabi kang membership na 4,000, 1 year. Okay. Tapos free entrance and with 1 guest free. Tapos discounted yung bulatan peso per bullet. Pag pepakbong na sir, 300 yung entrance kayong outdoor. Yung indoor mo sir, 500. Nawala na sariling gamit sir, mag-rent lang kayo kami. 9mm na pistol, 700 yun. Good for 2 person nito sir. Tapos caliber 40, 1,000. Ang ano mag-try lang 50 rounds. Pagka Brianna na sir, matag na naman another 50 rounds. Wow. And then, minsan mamabot lang 300. Sir MJ. Peace bump. Hello, hello, hello. Mabigat din. PCC yan sir. Sir Neil Ocampo. Okay, kayo po ang instructor dito. Range officer, Set Magazine, Sir Magazine. Red back pa sir. Ito nila ka-target sir. Okay. Aim. Unseat. Unseat. Tingnan muna na sir. Opo. Hit! One more, one more. Yun mo. Pinaka-importante lang naman sir, squeezing talaga sa baril. Front side, rear side. Squeezing is number 1. Ano ibig sabihin ng squeezing sir? Huwag kang nag-anticipate. Hindi pa pumuputok yung baril, nagre-react ka na. Wala na. Inipigilan mo yung recoil. Yes. Pabayaan mong pumutok. Walang shooter na nakakapigil ng putok kahit na sino pang world class yan. Yan yung play ng baril eh. Tama? Pabayaan mo siyang pumutok. Pabayaan mo yung play niya. Subukan natin sir. Subukan na po natin. Alright. Standby! Up! Wow! Nice! Okay, so mga kabalen, ito na no, medyo ginabi na tayo kasi talagang na-excite kami at ang dami namin ginawa ni Sir Louie. Yes sir. Thank you so much Sir MJ. Sir, thank you rin dahil lagi mo ko pinagbibigyan Yes. sa mga ganitong klaseng mga collaboration. Actually, mga ganitong collaboration guys at sa mga activities once in a lifetime. Hindi mo naman talaga araw-araw gagawin to. So might as well at least once in your life. Actually, mga kasama natin kanina, di ba? May mga first timers din. So at least once in your life, tick off that bucket list. Yes. And masasabi nyo guys, may kukwento nyo rin sa mga ibang kasama ninyo, mga kaibigan at family na enjoyable ang mga ganito. At sa mga newbies at gustong i-try, talagang very accommodating itong facility na to. At talagang madali kayong matututo dahil professional and talagang highly trained yung mga instructors. I agree. Yes. So, Yes. sir, maraming salamat. Once again, sana hindi ito yung last na collaboration. Marami pa sir, marami pa. And again, we would like to thank Baculud-Megadike Shooting Range for accommodating us, for inviting us
Yan. Alright, thank you very much. So guys, once again, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. God bless you. Bye.